are having sex as of today. So, una na dyan yung mga influensya sa paligid nila. Halimbawa, yung mga napapanood nila sa TV kung ano yung ginagawa ng mga lalaki at babae. At one another big factor is that yung sa social media, kung ano yung nakikita nila sa internet, ginagawa nila out of curiosity. Why teenagers had sex is because during the olden times, our age would be the maturity stage of men. That's one thing I think why teens have sex right now. Another reason would be because of hormonal growth. I mean, people our age, this is where we actually experience, we actually bloom sexually, and people around us talk about it. So sa tingin ko, yung rason kung bakit yung mga teenagers ay nakikipagtalikan dahil katulad namin mga teenagers, sobrang lawak na ng pag-iisip namin. Like, parang sa lahat ng bagay, parang pumapasok sa isip namin, pinag-aaralan namin kung ano yung mga bagay na yon. So, ang tanging rason lang yun ay gusto lang nilang maranasan yung mga nararanasan ng ibang tao. Yun. Or, kasi yung mga isip ng mga teenagers ngayon sobrang lawak. Parang sobrang excited sila sa mga bagay-bagay na ganun klase. Society, yun. Siguro Parang peer pressure. Peer pressure. Parang yun na yung nakasanayan ng ganun, tara, ganun, gawin mo, ganyan. Madaling maniwala, madaling ma-drive, yung parang madaling, sige, ganun. Kasi, di ba, lalo na ngayon, uso yung contraceptives, nabibili mo lang over the counter. So, parang hindi na sila natatakot dito sa kaya nila ginagawa yung sex. At saka, syempre, di ba, maraming napapanood. Parang yun. Isa rin sa reason. Puro kaya ginagawa yung ng mga kabataan ngayon yung hindi dapat gawin. Siguro yun nga temptation sa lalo na pornography talaga kasi sobra talaga. Tapos curiosity o kaya napapanood nila sa TV, lalo na sa media. Sa palabas pa lang sa TV, syempre. Kahit sabihin natin na may naka-warning doon na SPG, hindi naman maiwasan na mapanood yun ng bata kahit may guidance ng magulang. Feeling ko hindi siya effective. Teenagers choose to have sex because siguro dahil sa pressure na rin. Pressure sa partner mo na siguro dahil mahal mo siguro yun, na parang ayaw mo naman siyang i-disappoint kung gusto niya talaga. Yun nga, pressure sa, parang gusto mong patunayan na, sige, gagawin ko lahat, sige, para sa'yo, ganyan. Pressure from the partner. Next siguro, yung, peer pressure din sa friends mo rin. Kasi minsan, out of the blue ka na lang gagawa ng isang bagay na di mo naman talaga pinag-isipang mabuti. And, next, dahil na rin teenagers choose to have sex because of influence pa sa media, sa mga napapanood nila, curiosity, and Okay, sa tingin ko naman, dapat ituro ang sex education sa school dahil magbibigay ito ng kaalaman sa mga kabataan para maiwasan yung unwanted pregnancies dahil alam naman natin ngayon na ang kabataan ay mapupusok na. So, if ever gagawin nila yung bagay na yon, yung sex, they should use contraceptives na ituturo sa sex education para mas malapalawak yung kanilang kaalaman tungkol dun sa bagay na yon. Implementing the sex education sa schools sa Philippines, I would say yes. I think it's time na magkaroon na ng sex education sa bawat school. Why? Sa sex education kasi tinuturo yung proper hygiene, yung contraceptives, yung mga sakit na pwedeng makuha natin sa mga tao na HIV positive. Ito mo rin matutunan yung menstrual cycle ng babae, ng sexual anatomy.
to me. So it's not just about sex, it's for the safety of the people also. Ngayon sa Philippines, sobrang dami ng taong may AIDS. And I think it's time we should stop being conservative for this matter. You know, we should educate people para matutulungan natin sila kung ano ba talaga yung mga ganitong bagay. So, ang daming unwanted pregnancies. And minsan nauuwi sa abortion kasi they did not know about all of this. That's why I think we should implement it. And it's important. Believe that sex education should be taught in schools. Yes, I do, because a lot of people need to know the consequences and where things go and how to make it seem natural for them. You know, sex is natural. Sa tingin ko hindi na need para kasi ibang estudyante hindi rin nakikinig eh. Kaya feeling ko wag na lang siguro. Kasi hindi rin nila mapupulit yung aral. Sa tingin ko lang naman. Yes, sex education should be taught in schools for the students to have informed decision about their sexuality or sexual health. However, it should be taught in discussing the contents that are age appropriate to their knowledge or to their capacity. So, sex education may include teaching about pregnancy, the use of contraceptives, and also the sexually transmitted diseases that they may get if they have sex. Para sa akin, yung tungkol sa sex, kung ituturo siya sa school, okay lang para sa akin, pero dapat meron yung age, halimbawa, sa elementary. Kung grade 5, sana yung abot lang nung, pangunawa nila yung ituturo sa kanila. Kasi sa akin, best na ituro na lang sa school kaysa malaman kung saan. At least yung sa school, diba, ituturo kung ano yung tama. Sa iba kasi halimbawa yung iba, ganito, ganyan, o kaya mapapanood na lang nila. Walang guidance. So kung teacher or sa school, syempre, may diba, tama yung ituturo sa mga estudyante. Kaya para sa akin, okay lang siya na ituro sa school. Kasi sa panahon ngayon, iba na yung mga bata. Tapos dapat may age limit yung hindi man age limit, dapat may starting age yung pagturo ng sex education sa school. Dapat siguro para sa akin, nasa grade 6 or grade 5 na pwedeng mag-start yung sex education sa school. Pero hindi yung sobrang dun sa part na hindi na nila maibigan. Dapat yung sa neutral kasi para guidance na rin sa sunod na pag-lumaki. Though we have what we call abstinence among couples, we cannot always rely on such thing. So, contraceptives are effective for preventing unwanted pregnancy, and aside from that, we can prevent STDs such as HIV. And in addition, it also helps in controlling the population, which is pointed as one of the biggest problem, or the rapid population growth, which kapag lumaki na yung population, mas nahihirapan yung government na masuffice yung needs ng bawat mamamayan. Even the effectiveness of contraceptives, yes, I do. A lot of people have not gotten pregnant because of it, and I believe that if there were no contraceptives, there'd be a lot of people. Oo, siguro, para maiwasan yung yung overpopulation, kailangan ng contraceptives. Pero kailangan siguro may proper guidance. Halimbawa, sa mga married couple, kailangan muna nilang mag-consult kung ano yung best na contraceptives para sa kanila. Pero dun naman sa mga, syempre para sa akin pa rin, stand ko doon sa para maiwasan yung unwanted pregnancies. Kapag
single, huwag na lang muna gumawa. Para sa akin lang, kasi di ba? Kasi syempre naman, ba't ka gagawa ng bagay na kastahin na hindi pa pwede para sa mga unmarried couple, di ba? Hindi ako naniniwala na effective ang paggamit ng contraceptives dahil hindi naman lagi, accidentally, may nabubuo pa rin kahit gumamit na sila ng protection like condoms and pills. Pregnancy, I would say yes, it helps also. It helps to avoid unwanted pregnancy since yung mga kabataan ngayon sobrang mababusok. Why? Because they are so curious about having sex because they're not educated about it. Wala silang alam kung ano yun, kung ano meron, ano mangyayari sa consequence na gagawin nila. So, raging hormones, kapag naramdaman nila yun, penetrate na lang ng penetrate, not knowing kung ano yung magiging kakaluwasan ng mga ginawa nila. So, ang nangyari, magbubuntis si girl, and they're not ready to be parents dun sa dinadala nilang child. I think, kailangan din nilang matutunan yung contraceptives. Kasi, we cannot force them to stop having sex because it's their life. It's people's life, I think sex is natural. Like, sex is everywhere. I mean, especially sa mga kabataan. You can't stop them from doing it. I think the only way we can do about it is educate them. Kung ano tutulong ng contraceptives. Sa tingin ko, hindi effective yung mga contraceptives na tinitake ng ibang tao para hindi mabuntis. Kasi yung ibang tao ay hindi marunong sumunod sa mga sinasabi ng ibang tao. So, feeling ko hindi. Hindi masyado akong naniniwala dun sa effectiveness ng contraceptives kasi hindi naman lahat tumatalab ng paano kung yung gamot katulad pag generic. Kasi yung quality, hindi natin tayo makasigurado. Tapos, kasi isa din sa kaya nagkakaroon ng unwanted pregnancy siguro sa pornography. Dahil sa lalo na sa Philippines, lalamak talaga yung pornography kahit yung ibang type, na siya, naka-block na siya, hindi pa rin may iwasan yun. So, making decisions regarding your reproductive health depends on yourself. Kung may enough discipline ka pa na gawin yung isang bagay na yun, yung isang desisyon na yun, na alam mo, magkakaroon ng epekto sa'yo at sa partner mo. So, kung gagawa ka ng mga decision, hindi lang naman na ikikip mo lang sa sarili mo yon. You have to seek others na may experience, may knowledge about dyan para maayos din yung paggawa mo ng decision. Siyempre, magkakonsulta ako sa doktor dahil sila yung knowledgeable enough para bigyan ako ng advice or ng kung anumang opinion na makakatulong sa akin para pangalagaan ng aking reproductive health kahit pa man contradicting yun sa mga pinapalabas sa kung anumang mainstream media. Magiging stand ko doon sa paggamit ng contraceptives, gagamit ba ako or hindi. Dahil, di ba, halimbawa sa media, sinasabi na nagkakos ng cancer, tapos yung isa naman, okay lang. Kasi, para sa akin, kung yung okay lang, siguro okay lang siya kung may proper na ng advice or guidance ng mga doktor, o halimbawa ganito, gagamit ka ng pills, pero after ganyan, susundin mo yung sasabihin ng
doktor more pero kapag walang guidance, para sa akin siguro hindi siya safe. Kasi syempre 'di ba, hindi lahat ng katawan pare-pareho eh. So yung effect nun sa isang tao, halimbawa hindi niya kaya or may magko-contradict pala yung parang may bad effect sa katawan niya, ganun. Yung makaka-affect 'di ba sa kanya, magiging risky para sa kanya. So kailangan kailangan muna ng advice ng doktor or yung mga medical practitioner dyan, yung pwedeng mag-advise sa kanila kung ano talaga yung gagamitin nila. At saka hindi ka naman din pwedeng basta-basta na lang makikinig sa sinasabi ng advertisement, di ba? Na ganun, magkaka-answer hanggat hindi mo naman na itatanong or nararanasan or nagsasabi sa iyo yung mga talaga may bad effect siya sa mga tao na may health conditions, ganun. Pero para sa akin, hindi nakaka-affect yun eh. Para lang sa akin. Informed choices about your reproductive health, I feel like the media should not be involved in it because it's your decision, it's your life. So if you're looking for opinions in the media, you're not gonna get a lot of help there. Hindi natin may iwasan yung iba't ibang impluensya dahil nga nasa moderno panahon na, but nasa tao pa rin yun sa sarili niya kung paano siya pipili ng mga wise decision. Halimbawa, pagpili yung sa mga nababasa sa internet, making wise, pagiging matalino sa kung ano yung mga paniniwalaan, and sa sarili, yung sa sex education nga, dapat alam mo yung mga epekto at yung mga tamang gawin. And at another thing is consulting the expert, the doctors. I think tayo mag-realize sa media because they have nothing to do with this and they know nothing about this. I think we should educate ourselves also. There are books, in biology, the subject, we can also learn this. We can also learn, sex issues, in biology. We can do a research sa mga books because meron naman books for that. I think we should stop believing sa mga narinig natin sa media kasi almost all the time media wala namang minsan ang hirap lang paniwalaan ng media kasi we don't know kung nagsasabi sila na totoo or what. And I think the best way talaga na matutunan to is sa school para may legit information tayo about this matter. So the right time for marriage is when both parties are ready or the couple are stable, yung pareho na sila nakapag-aral and they have jobs. So that time, pareho na silang educated about family planning or yung birth control. So, alam na nila kung paano kung ano yung use ng contraceptives para makaiwas sa mga sakit. And they can plan on how many children they can have and they can support them. Kasi, may trabaho na sila. The right time for the partners to get married is when they are financially stable. Kasi nga sinasabi nila money is everything. Ngayon, hindi mo talaga maiiwasan na hindi magkaroon ng pera. I mean, sabi ng iba na mahal naman po namin ang isa't isa, mabubuhay namin ng baby. Pero yung love nyo naman kasi hindi mo naman mapapakain sa magiging anak nyo eh. Kung maging practical ka, ngayon, pag bumili ka ba sa isang shop ganyan, hindi mo na kailangan talaga ng pera kasi hindi naman sa mukhang pera ka, yung partners na yun. Pero ngayon nga, partners cannot live without money. Ngayon lahat nabibili na. Paano na lang kung wala kayong job, wala kayong source of income, paano nyo mabubuhay yung binuo nyo out of the blue, di ba? Time for marriage, I think, is when you feel like it's the right time for marriage. I don't think any other variable should be involved here. Baby should maybe factor in the decision, but it's all actually on the two of you.
Para sa akin, ang mga right time is 27 or sa mga taong maagang nagkaroon ng mga magandang buhay or mga nagkapera. Mas maganda kasi pag ikakasal na kayo, yung planado na lahat. Para wala nang masyadong aberya para sa kanila. Kasi ibang nagpapakasal, hindi mo na iniisip yung magiging gastos sa future. For me, wala naman talagang right age. Kasi depende pa rin yan sa tao kung kailan nila gusto magpakasal. Siyempre, i-assess muna nila kung stable na ba ang buhay nila, kung kaya na ba nilang bumuo ng pamilya. But in case na may baby na, siyempre, kailangan nilang panindigan yun. Kailangan na nilang magkaroon ng legal tie para man lang may makilala na pamilya or madala ng bata yung apelyido ng kanyang ama. Dahil yun yung magdadala sa kanya or yun yung magpapakilala sa kanya bilang isang tao. Kung sa religion, oo, pero kung sa status ngayon ng buhay, hindi siya applicable kasi masyadong mahirap yung marriage, parang serious na bagay para sa kung ikakasal ng tao kasi kailangan syempre ng stable na buhay bago ikasal kasi paano kayo ikakasal kung wala kayo kahit isa? Best time na magpakasal ka kapag, syempre, emotionally and financially, sa ngayon, prepared kayo. Kasi, lalo na ngayon, di ba, mataas, puro ano na ngayon, kailangan may pera ka. Kasi, syempre, paano mo yung ma-afford yung living ngayon kung mag-aasawa ka ng hindi ka prepared, kahit na, di ba, sabi mo, emotionally prepared ka na, pero wala ka namang pera. So, paano? Kasi ang dami-daming gastos ng mga anak mo. Paano mo pag-aralin kung hindi kayo prepared, diba? Para sa akin, emotionally and financially prepared, yun, doon yung best time.